Hi! Tayo po ay patuloy na magbubulay-bulay sa mga mensahe na kasama dito sa aking aklat na Unrealized Volume 7. Sa araw na ito, ang ating pagbubulay-bulayan ay ang paksang mula sa pagkabigo tungo sa buhay na pag-asa. Sa Roma 8.23 ay ganito ang nasusulat. At hindi lamang ito, kundi tayong mga tumanggap na ng Espiritu bilang unang kaloob ng Diyos ay dumaraing habang hinihintay natin ang paghayag ng ating pagiging mga anak ng Diyos at ang paglaya ng ating mga katawan. Pinananatiling buhay ng Espiritu Santo ang ating pag-asa. From despair to a living hope. Wika sa Roma 8, 24 at 25. Nadigtas tayo dahil sa pag-asang ito ngunit hindi iyon matatawag na pag-asa kung nakikita na natin ang ating inaasahan, sapagkat sinong tao ang aasa pa kung ito'y nakikita na niya. Ngunit kung umaasa tayo sa hindi natin nakikita, hinihintayin natin iyon ng buong tsaga. Alisin mo sa isang tao ang pag-asa at tiyak na ang kanyang kahantungan ay kabiguan at kamatayan sa bilangguan. Ang nagbabago habang nakabilanggo ay yung may inaasahan pang babalikang pamilya. Sa unang Korinto 13.13 .13 ay sinabi ni Pablo, Kaya't ang tatlong ito'y nananatili, ang pananampalataya, pag-asa at pagibig ibig ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Ang tatlong ito ang tinatawag na theological virtues. Sa pagbabasbas ni Pablo ay laging magkasama ang tatlong ito. Ang pananampalataya ang pundasyon ng minsahin ng Diyos. Ang pag-asa ang direksyon ng minsahin ng Diyos. Ang pag, ang, ng ng Diyos. Ang, pag ang aksyon ng minsahin ng Diyos. Ang layunin ng Diyos ay bigyan tayo hindi lamang ng basta bukas kundi ng bukas na punong-puno ng pag-asa. Wika sa Jeremias 29.11 Sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi ninyo ikasasama, kundi para sa inyong ikabubuti, ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Mga kaibigan, Iyan po ang plano sa atin ng Diyos. Ang tayo'y bigyan ng isang bukas na punong-puno ng pag-asa. Kaya't kung tayo man ay humaharap sa mabigat na krisis katulad ngayon, hindi yan ang plano sa atin ng Diyos. Hindi yan ang magbibigay ng konklusyon sa buhay natin, kundi ang isang bukas na punong-puno ng pag-asa. Tayo'y manalangin. Panginoon, salamat sapagkat dahil sa iyo ay may bukas kaming punung-puno ng buhay at ng pag-asa. Amen. Salamat sa iyong pakikinig at hanggang sa muli. May God bless us all.